Back to the ball game. Andito, balikan tayo. Ayos na. Ayos na ang problema. Nagiging pala ng tubig kaya wala. Ayun o. Hawak-hawak ng tubig. Wah, belum. Ayun. Belum foda, belum kalian nanti mana susu. Karena kalian berdua. Ayaw pumasok. Ayos. Ayun. Sa wakas, na-fix namin. Check na natin. Success. Yan. Okay. Maraming salamat sa panonood. May konti kayong nalaman. At mayroon lang akong mensahe konti pa lang. Halimbawa pala ito. Ganyan ang sakit ng mga grinder. Hindi lang grinder at saka planer. At saka air blower, basta electrical na machine na ganito gamit. Malimit kapag nawawalan ng kuryente, hindi aandar, biglang namatay siya. Hindi man umaapoy-apoy dito. Hindi yung carbon brush ang problema. Dito, itong wire ang may problema. Kasi habang nagtatrabaho, andito nagaganyan-ganyan. Ganyan siya. Ngayon yung dito banda, dito magkakaputol, sigurado yan.
lagi. Iyon, basta ganitong mga machine na ano, laging nahahawakan, nagagalaw-galaw-galaw na ganyan. Kasi dito, nababali-bali na gano'n. Kaya nagkakaputol, kaya yung tinignan, di ba kanina tinignan natin, yun ang diferensya kanina. Kaya yun, kinabit natin ulit, pinutong natin, tinigtong natin niya, kinabit natin ng maayos. Ayun, ayos na. Ayun na. Okay na. Okay. Bye-bye.